ako ngayon sa train. Kung mapapansin nyo, walang masyadong tao. Una, maaga pa kasi. Tsaka pangalawa, bakit nga ba? Linggo kasi. So, maya-maya pa siguro pupunta yung mga tao. So, ang maganda dito, show ko sa inyo. Itong upuan na to. Itong upuan to, diba nakaganyan? Pwede mo siyang ilipat on the other side. So, kahit ano pwede mong gawin. Ito dyan. So, diba nakaganyan siya? Pwede siyang ilipat ng nakaganyan. So, magic! Dagdag ko pa pala. Dito, kapag yung mga train, kapag hinito na sa each station, nagbubukas naman talaga itong pintuan. Yun nga lang, kapag halimbawa hindi siya bumukas, yung mga button na ganito. So, yung green na button, ibig sabihin magbubukas parang sa elevator. Tapos yung red, sarado. So, yung design niya parang sa elevator. May mga panahon, halimbawa tulad ngayon dahil sa COVID-19, automatic na yan, automatic na yan nagbubukas para maiwasan yung hawak-hawakan, gano'n. Tapos eto, ang maganda rito, iba-iba yung taas niya. Iba kaya kong abutin. Pero iba hindi ko kayang abutin. Medyo nasa-stretch na ako lang ganyan. So, pansinin nga to, naka-stretch na. Pero ito kayang-kaya ko pa yan, nakaganyan pa. So, depende sa taba mo. Sa taba mo. Sa tangkad mo. Yung ilalim ng mga upuan dito, pag winter, meron silang heater. Tignan natin nga. Yan. Naglalabas yun ng init kapag winter. So, tingnan natin kung gaano kabilis tong train na to. Regular train lang to, hindi to yung tinatawag nilang Shinkansen. Regular lang yan. So, yung mga regular train, ganito yung takbo niyan. Tapos, yung mga trains dito, merong ganito lalagyan. Actually, hindi naman pa yung talagang lalagyan dyan. Dito mo pwedeng ilagay yung mga inumin mo at hindi yan mahuhulog. Kasi hindi naman maubong yung mga trains dito. Tapos, ito. Dito pala hinahang yung mga payong. Diyan ko pala dapat yung payong ko. Yan. Tapos, another thing, pag halimbawa na masyado kang ayaw mo ng sikat ng araw, pwede mong babayan. Diba? Tapos, merong mga stop. Yan. So, isang stop. Ito yung kabilang stop. Tapos, yung pinakababa. Pero, dahil gusto kong makita yung scenery. Yan. Tapos kapag halimbawa may mga pagkakataon mainit talaga, ang ginagawa na, binubuksan nila tong bintana to. Ay, ito ba to? Ito ate, binubuksan nila. Basta may bintana silang binubuksan para makapasok yung hangin. Lalo na nung bago yung COVID-19. Lalo na nung August, medyo, nangyari, sobrang init. Kahit buksan yung aircon, takot sila sa COVID-19. Kaya talagang yung ventilation, all support, talagang bukas lahat. So, yun lang.